Kaya mga Kalingap, ito si Kalingap Alvin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa mga vlog natin. Today ay bisitahin natin si Kuya Ramil, kakamustahin po natin at kung ano po yung pwedeng may tulong natin kay Kuya Ramil. Mga Kalingap, alamin natin kasi sa last vlog po natin ay hindi po siya makakita at wish po natin muli makakita si Kuya Ramil, mga Kalingap. Ito po yung bahay ni Kuya Ramil, kamustahin po natin siya. Andito si Kuya Ramil. Pwedeng pumasok. Pwede akong pumasok. Asan si Asan po si nanay? Ay, si mama po may meeting po sa Hindi po si Kalina. Kuya Ramil, kamusta na? Hindi ka pa rin nakakakita? Hanapit na ako. Nakakakita ka na? Hindi pa. Hindi pa. Pero may liwanag na. Oo. Ano daw? Wala po si nanay pala. Talauna po yun nag-alis. Oo. Si nanay ang pag-asa natin para mapacheck up ang kaulit sa mata. Gusto mo ma-check up yan yung pa-check up natin dun sa doktor ng mata? Oo. Gusto ko yun. Kakausapin ko sana si nanay kaso wala pala Alauna. May cellphone si nanay? Nag-meeting? Ay, mayroon po. Sugain ko. Pwede. Saan nag-meeting? Para Mayroon munisipyo. para malaman ba natin kung paano ba yung Susunduin ko po, Kalina. Kaya may matayo ka. Oo. kaya mo magtayo? Ay, hindi. Upo lang. Tara, Upo lang. tayo. Ay, when, Kaya mo? Kaya mo niya. Sige. Ayaw ayaw magpa Sige nga. Nakaharap ka pa rin. malakas na si Sige. Baliktad. Yeah, malakas na Kaya mo pa. Oo. Nakadalawang opera na ito. Malakas talaga si Kuya Ramil, Kaya rin. Marunong na sleeper kaso nanginginig. ay, normal. Ito pa. Kasi may gustong tumulong sa sa financial para sa pagpagamot mo sa mata. May gustong tumulong. Pero bago yan, alamin muna natin kung paano tayo alamin natin kay nanay. Oo. Hintayin natin si nanay. Kuya Ramil, may mga namimiss ka ba? Opo. Sino-sino ang namimiss ko? Sobra. Namimiss mo na ang pangalan ng mga anak mo? Ay. Umuwi ka naman. Umuwi si Inay, mag-intervene ka ligdi. Kalimutan mo yung pangalan ng anak niya. Ito daw mama. Ay, Hindi pa pera kayo ba ni? oo. Dito ka, Nay. Pwede kang mag-uho dito, Nay. Okay lang? Nahiya ka po? Dahil po may Mahiyain po ay si Pero si nanay, yung wala pa. Alam po si mama, nagmi-meeting PWD. Ay, ikaw po yung kasama ni Kuya Ramil sa ospital lagi. Opo, kami po ni mama. Oo. Paano daw po yung mata niya? Kanino Ay, natin daw papacheck po, up? Ang sabi po ni doktora, sir, Mm. makakakita daw po yan kung kailangan daw po operahan. Sabi ko, Dok, alam mo naman po, Pooperahan ng yung mata daw po. mata na ang ooperahan. Sino mag-oopera? Papa-operahan po. Doon po. Siya din mismo. Hindi, ibang doktor po. Ibang yung Sabi daw nung doktor wala na daw pag-asa.
Mauoperahan nga po para daw makakita. Pero sabi nga namin kay doktor, Dok, ano po, may pag-asa pa ba makakita yan? Kung mauoperahan po siya, meron po. Yung last po namin pa check up ay, balik po namin doon. Meron na daw. Yung last pa check up. Ay, may pag-asa. Ano? Operahan. Operahan daw. Yung mata mo, Kuya Ramil. So, may pag-asa. May pag-asa. Sabi kasi ni Doc nung nakaraan, wala daw. Meron Malabo. po. Ngayon meron na Sabi. daw. Kasi may update sa paningin niya. 50-50 na ang sabi ni Kuya Ramil. Yan, May liwanag naman po. Dati, di ba, powerful yung prayer natin. Dati, sabi walang pag-asa. Ngayon, may pag-asa na. Palakpakan natin Yan, si sir, Lord. minsan ayaw niya niinumin yung gamot. Sabi Ay. ko, susumbong kita. Ay, Binibigyan ka pambiling gamot ni Ayaw ko. Sir Kaliga. bakit? Eh kung ang mahal-mahal lang gamot, binibili ni mama. Tapos minsan ayaw niyang inumin. Yung, Bakit? Ngayon ko lang na Sabi ko, hindi mo pwedeng hindi inumin yan. Nay, Bibigyan tayo ni Paano natin, halimbawa, kaninong doktor tayo magpapacheck up? Sir. Ano po, May iba doktor daw, na tayo. meron po. Papatingnan muna po siya sa ibang doktor. Doon daw po malalaman. Meron din doon sa katabi ni Doktora Torres, meron doon nag-check up sa mata. Oo, sa mga i-check up. So, sa mga doktor sa mata. Hindi po. So, kailan daw po tayo pwedeng magpa-check up? Pera po kasi ang kailangan Oo. bawat po. Oo, pero ang gagawin muna daw po, magpa-check up muna. Papatingnan muna po. Mm. Ang sabi ni doktora ay opera daw po ang naman ang kailangan ng mata niyan Opera. para makakita siya. Grabe. Opera na naman sa mata, Kuya Ramil. Kaya mo pa? Gusto kayanin. kakayanin ko. Lakas talaga ni Kuya Ramil. Basta makakitang muli, Oo. Yan at minsan sir, yan, gusto na daw po niya makakita. Ay, sir, ayaw ko na minom ng gamot. Gusto kong makakita. Sabi niya. Oh. Sino baga ang gusto mong makita, Kuya Ramil? Sa Lord po. Nga number 1 po yun. Saka mga kaibigan. Mga kaibigan. Yung anak mo, anong pangalan ng anak mo? Ala, Kuya Ramil. Dala po yan ng operasyon, mga kalingap, kasi nakakalimutin na. Ilan na ang anak mo, Kuya Ramil? Dalawa. Babae at lalaki. Anong pangalan ng lalaki? Nakalimutan ko. Oo. Okay lang yan, Kuya Ramil. Si Mira Grace At Vicente. tapos yung lalaki, Gabriel. Wow, very good. Lagi ka lang din magpipray, Kuya Ramil. Gabriel Vicente. At para maano natin, hinihintay lang si mama mo, para may malaman natin yung magpa-check up muna tayo sa doktor sa mata. Tapos para mapaghandaan natin kung ooperahan ka ba talaga, mapaghandaan natin. Hintay natin, Kay buti-buti mo, Panginoon. Ano pa lang po, Sir Alvin, sabi ni doktora. Lahat ng Ay, sir. oras, sa bawat araw, kay laging tapat kong magmahal. Ang iyong kahawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita.
dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin nagmamahal. Yun. Ano to? Ano? Nasaan si Mama? Very good. Ganda ng kanta ni Kuya Ramil. Lalong gumagaling ka, Kuya Ramil, ah. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin nagmamahal. O, medyo otal pa mo. Pero okay lang, Kuya Ramil. May dala ng itong boses ko, medyo tagilid pa tagilid pa eh. Gagaling din yan. Kuya Ramil, maliban sa mga anak mo, sino pa ang namimiss mo? Na Alvin Caceres ang tumulong sa akin, saka si Pastor Ay. Ito na si nanay. Babalik siya bukas eh. Sino? Kalimutan ko. Nay, bless po. Siyempre, Kuya Ramil, at kapatid ka namin sa Panginoon, kaya tinutulungan ka namin. Yes. Pastor, pagpapastor me. Papastor Ako. ka rin. Amen. Opo. Kabila po yan ng aking Kapansanan. Pangarap mo talaga magpastor. Ano, Kuya? yes. Mag-aasawa ka pa ulit? Pag sino ko ni Emer Kaliwara, may bago ay May sawahin ko. Pag pag nagkabalikan kayo, mag-aasawa pa. Pero Ay, pag hindi hindi. na. Maray na hapon. Maray na hapon po, Nanay. Kamusta po, Nanay? Tinawagan kasi ako doon ay pamiting sa PWD. Opo. Ay ako naman ang Opo. ay nagpa-xerox ng ID niya. So, Opo. kanina Nay, pa? di naman. Kamusta na po yung last niya pa-check up niyo kay Kuya Ramil? Dito po. Oo. Ayun, sabi nga ni doktora, wag ko daw patagalin, kailangan daw ako. Na daw yan. Ipa-check up. Mapa-anuhan na sa naga. Radiation. Radiation agad. Radiation. Sabi ko, Dok, baka po pwedeng mga February pa. Ay, wag nyo lang po nanay patagalin. Kailangan po na yan, Masunog. lilisirin daw po, anuhin daw po yung kaya. Oo, Nay. Ay ngayon, nagtanong nga po ako dahil doon sa pag-meeting ko yung PWD na Opo. niya. So, kailangan mo ng ma-radiation. Radiation therapy. Oo. Nagtanong ako sa kanya kasi sabi ni doktora, magpunta ka muna po doon, mami, sa Naga. Tanong mo kung ano ang proseso. Tapos bumalik ka po dito sa akin para mabigyan ko kayo ng
referral, yung ano po, sa yung request. Mabigyan ko kayo ng request. Si Tapos, doktor. tanungani ako dito, nag-ano siya, nagkikemo. May mga kasamahan siyang, mapunta siya sa Lunis. Nagpapatanong ako sa kanya, sabi ko, Ning, pwede makisuyo? Sabi, bakit po? Yung anak ko kasi, iraradiation ko ay, sabi kasi niyong doktor Kayan, itanong daw muna namin kung anong proseso. Ayan, binigyan niya ako ng number, tawagan sa Lunis daw, mapunta po siya doon. Aalamin ko niya doon kung anong mga kailangan, Oo. mga para hindi ka na ngaya ate Ba't mamasahe. hindi niya nagawa ng referral? Ha? Parang bakit hindi pagawan po ni doktor ng referral Kaya para nga, for sabi Jaden ko. siya? Kailangan magtanong-tanong muna. Kaya nga, pero ano po sa di kong mapunta ako doon sa Lunis. Opo, sa Monday. Kasi Lunis din ito, sabi nga sa akin, maghingi ka na ngaya ate ng request. Itatanong ko doon kasi pag nagdala ako ng request doon, i-schedule ka mo. Tapos, ang alam po niyan, ang halimbawa daw, nagpa-radiation daw kami, hindi daw kami agad mauwi. Araw-araw daw, 45 days. Mangungupahan po kayo niyan. Mayroon daw po doon. Madami. Mayroon pa daw po doon matitirhan yung mga nagpapa-radiation. Opo. Akala ko yung pag nagpa-radiation, mauwi na kami. Ay, hindi po. Araw-araw Kasi po yun. Araw-araw po yun. May mga session po kasi yun eh. Ilang session siya pwedeng Sabi ko, yun. ay paano yan? Wala man kami matutulugan. Mayroon po kayo matutulugan doon. Kasi talaga pong pag sinabing radiation, araw-araw po ang Araw-araw. niyan. Hanggang 40, ang alam ko po niyan ay Parang maninirahan kayo sa 45 days. Naga. Kaya nga, tapos Diyos ko po, Oo. ay inay, ganun pala yun. Mm-mm. Tatanong-tanong ako, sabi ko, paano daw So, kaya yan? bago po pala sa mata, kailangan sa radiation muna. Opo. Mm-mm. Tapos, sabi po sa akin nung ano ba at sabi ko ang problema ko kakuning yung anak ko hindi nakakakita. Ay mayroon po doon yung para daw po sa mata. Mayroon din daw po doon Na doktor. diyan, doktor. Opo. Kaya lang i-schedule din daw po yun. Pero parang ang urgent niya ngayon ay radiation. Ano na Mhm. Kasi pag hindi na radiation, mabilis siguro Yun daw nga sabi tumubo ulit yung bukol. sabi po ni Doc, Mami, anuhin mo po kasi para hindi tutubo na naman yan, hindi siya nasusunog. Pinaplansya daw po yan. Paplansyahin para siya, araw-araw daw yan. Sabi ko, akala ko kasi pag kami, mauwi na kami, ay hindi po kayo mauwi agad, hindi kayo papayagan. Ganyan talaga na pero mapala din tayo kasi may mga nanonood na gustong tumulong kagaya ni Manay Kasi- Liz. Willing siya pero ang urgency pala ni Kuya Ramil ngayon ay radiation. Yung ani po. Kasi Ano? gusto po niyang makakita kagabi. Mm-mm. Naman Pray siya. lang. Pray lang Kuya Pray Ramil lang. ha. Yes. Pray lang. Lord, pero mas importante wag munang tutubo ulit yung bukol. Sabi ko, Ano? Maliit man na. wala Wala ka na. na ng bukol. Oo. Oo, wag lang tumubo. Ulit. Wala ka na. Wala nang bukol dyan. Mm-mm. Hindi mo makita. Oo. May nakakapa. Magaling na. Parang may naman nga nito. Sabi kasi ni Doc, kailangan nanay yun kasi hindi na po pwedeng maoperahan uli yan. Sa pantulong pala po, hindi na pwede. So ngayon po, ang urgency po pala ngayon, Kuya Ramil, ay ma-radiation na siya ulit. Nanay. At welcome pa rin tayo, nakikiusap tayo ulit sa dun. Sa mga tumutulong po sa anak ko, sana po matulungan po ninyo kami para po sa pagpa-radiation po ng anak ko. Kasi sabi po nung doktor Kayan, dapat po asikaso ko na daw yan para hindi na po muling tumubo. Kasi daw po yung niyan ay muli po akong nahingi po ng tulong sa mga followers po ng mga anak ko, sa lahat po ng mga nanonood. Humihingi po ulit ako ng tulong sa inyo.
Maraming salamat. At sa ngayon ay magbibigay ako mula sa channel natin pansamantala at ikaw na lang na yung bahala. At welcome pa rin mga kalingap yung gusto. At ito po mga kalingap, worth ito na 2,000 pesos na mula sa channel natin. Pagkamatay. Ay wag, Gusto na nga yan kagabi. may pag-asa pa. May pag-asa pa Kuya Ramil. Ay tatlong beses ko na ni-request gabi-gabi. Mm-mm. Basto. Ay, Alvin. Ayaw nang mainom. Ito, maintenance niya. Sabi ko, inamin mo to, ito. Ngayon, hindi ko pinainom siya. Wag na, itapon mo na yan. Sabi ko, wag. Maintenance mo ito, anak ko. Buti pa mamatay na lang ako. Wala din naman. Di ako nakakakita. Hindi ako nakakaano. Ako makakakita ka din. Oo, ilaban natin Kuya Ramil. Laban lang. Ngayon lang, hindi ko pinainom. Ano, kayang-kaya. Laban lang. Laban lang. Andyan ang Panginoon. Hindi tayo okay lang na sumuko pero lalaban pa rin. Buhay na wala ka. Hayaan na lang natin na si Lord ang kumuha. Huwag natin na anuhin sa sarili natin. Binigyan ka nga ng gamot ng Lord. Tapos ayaw mong inumin. Oh, di ba? Yan, iinom ka pa niyan. Hanggat binibigyan tayo ng hininga ng Panginoon, may pag-asa. Yan. Ano? Dadang ka kay Alvin, totoo yan. Oo. Yan. Huwag matigas ang Wag, ulo. wag. Kasi kapag inano natin, ayaw ko na, parang ayaw mo nang inumin yung gamot. Pati Magpapastor ako rin ako. sinisinghala na rin niya. Kinukurahawan na ako. Ay, wag. At tatagan mo, napakatindi ng pagsubok kasi ni Kuya Ramil sobrang tindi. Pero pag napagtagumpayan mo yan, napakatindi din yung gantimpala na makukuha mo sa langit. Yes. Yan. Ano? Yan. Kahit nandito ka lang, makakapanalangin ka, makapakinig din siya na ng mga Bible, kahit dun sa cellphone lang, maririnig niya yung wala siyang naririnig na Bible. Wala pa po. Sa aaga, John 3:16 Pastor, sapagkat kayo na lang mga pagsinta ng Diyos Mapunta daw dito. Si Pastor. Naibinigay niya ang kanyang Executive na opo. upang sino man sa kanyo'y Binisita man sumampalataya ay huwag Sabado na mapatama. Pakatatag ka Kuya Ramil, pagsubok lang yan, ha? Pastor na. Ang ganda ng ngiti ni Kuya Ramil. Babaklan sana yan ng prutas. Kaso nawala daw yung wallet niya. Nalaglag. Kaya pinapanawagan sa brigada. Ang nandun daw ay yung ATM. Eh, hindi man daw ito may password. Sabado nga yan, mapunta ako dito. Sige Kuya Ramil, Nay, update na lang din Salamat, ako Alvin. sakaling So ang priority po pala yung parication muna. Salamat. God bless, pakatatag ka ha. Opo. Huwag mong isuko. Yan. Sabi ko Ha? sa iyo ay, Habang binibigay ni Lord, okay lang wag uminom pag wala nang inumin. O Kuya Ramil, pag wala nang gamot, wag kang uminom. Wala man gamot Pag andyan, inumin mo. At binigay yan ng Lord. Hayaan mo si Lord ang gumawa. 3 days ba? 3 days siyang hindi uminom na dalawa, ano pa lang, ngayon pa lang, di pa siya. Ay, Kagabi. Oo. Pag in 3 days kung iinumin. Kaya huwag matigas ang ulo. Oo, huwag matigas ang ulo. Sige Kuya Ramil paalam ako pakatatag ka, andyan man ang Lord. Huwag mong tatanggihan yung bigay ng Lord, ha? Nakagamot. Siya na ang bahala. Okay. At sige na salamat din po. Magpaalam na po ako. God bless. Salamat po.